So guys, magpapa-car wash tayo. Madumi na. Marumi na pala. Dito lang yung bang binabayaran lang dito sa kanto. Mabuti na 'yon, di ba? Kesa ako pa masyado akong busy. Ngayon naman medyo nakaraos-raos na sa pamimili. Eto naman ngayon, medyo tumingin naman ako ng ilang halaman lang, 3. Tapos tatanim ko tulad ng kalamansi, yan. Ito, nakasili, yan. Kaya eto ngayon iniraos ko na rin tong car wash dahil kasi mula nun ang dumi. Oo, sige, salamat Pero gusto ko i-video kita Ano pangalan mo? Pwede kayo shout out. Eto. Ayan which is worth it naman. Ano lang magkano to? 220. Yun yung regular. Ano lang, wash and vacuum. Yan. Bali magkano lang yun? Bali 250. 1, 2, 3, 4 something dollars, diba? Not bad. Ayan, na-vacuum siya. Tapos nalinis. Yun lang naman kailangan okay? So kaya lang ito, mag-aantay tayo dito. Alam nyo guys, parang taga rito na ako talaga. Parang na-i-adjust ko na yung sarili ko. Yun naman ang maganda kasi ang mahirap yung bang pagdating mo sa isang lugar, lalo na kung titiran mo, kung ka natitira, tapos parang hindi mo ma-i-adjust or hindi mo ma-fit yung sarili mo dun sa lugar. Yun ang mahirap. Pero awa naman ng Diyos sa ito, mula bagay, nakikita naman namin na every time na magse-set ng picture si engineer, nakikita naman namin yung habang nagkakaroon ng progreso yung bahay na ginagawa. Yun, hanggang sa matapos. Kaya pagdating namin dito, yung unang pasok dun sa bahay, kasi halos parang kabisado na namin dahil lagi kami pinadala ng video, ng pictures every week. Lagi kaming ina-update ni Engineer De Jesus. Ayun, kanya parang pamilya na rin kami. Kaya pagpasok namin sa bahay, para bang yung wow, we got this house, yun, kanya yun ang unang ipinagpapasalamat sa Panginoon Diyos. Tapos nga habang lumalakad ang araw, para bang napifeel namin pareho kami ni Jerlyn, na para bang yung what do you call this, parang there's a contentment dun sa bahay. Tapos as long na araw-araw lumalabas kami ganon, mall, namimili, yung ba, parang at the same time napapamiliarize na rin yung lugar sa amin. Para bang yung ang feeling namin pareho kami na ba yung we are fitted dito sa lugar na to. Hindi ba yung nakaramdam ka ng para kang hindi parang may konting doubt na ay yung ganon, wala kami
lagi na lang namin binabanggit, lagi na lang namin ipinagpapasalamat sa Panginoon Diyos yung ito, yung pangyayari na yun nga, naging ano kami, naging parang sabihin natin fitted o karapat-dapat, you know, yung bang nagustuhan namin ang lugar. Kanya yun, again, thank you Lord Jesus. Maraming salamat po for all the blessings. At ganun din sa inyo mga subscribers, mga viewers, silent viewers, lalo na rin sa mga OFW. I love you all so much. Ayun, medyo pamili na kami ng dapat namin bilhin, yung mga importante. Ref, microwave, TV, water dispenser, washer and dryer, you know, those things. Vacuum, may dala kaming vacuum galing doon sa California. Yung bang Roomba robot na vacuum. At saka bumili rin kami doon ng Dyson na vacuum. Inuwi namin dito. Ayun, at least meron na kami noon. Tapos kama, kasama yung sa pinagawa namin. Tapos mattress para dun sa 2 kwarto, sa 2 queen. Tapos ang mattress naman namin, yun, inaantay pa namin sa sinip naming baggages from California. Kasi doon kami bumili ng mattress. Yun. Sabi nung iba, bakit galing pa ng California? Paano yung i-sinip? Paano i-finold yun? Paano i-kinrate? Kasi ang binili namin, yung dating binili namin nung nandun pa kami, yung bang gel memory foam na yung factory mismo, yung machine ang nagfo-fold. Fino-fold niya yung mattress. Tapos naka-insert siya sa isang kahon. Yung kahon na mga 3 feet by 3 feet by 24 inches, ganyan. Yon. Pagka ngayon ibubuksan mo na yon, pag gagamitin mo na, ilalapit mo na rin sa sa kama mo mismo, sa kung saan mo siya ilalagay. Tapos pag binuksan mo yung kahon at inilapag mo siya, at saka ngayon siya lalapad, saka ngayon siya, bubuka. Pagka ngayon nandun na yun, mahirap nang tanggalin dahil kasi medyo may kabigatan. Yun. Kaya yun ang inaantay namin. Tsaka yung mga shipment namin na bali ilang boxes yung isinip namin, marami rin, mga 31 boxes. Kanya yung mga gamit namin iba ngayon, yung mga plato, baso, kutsara, tinidor, at yung mga bagay-bagay na kailangan namin dito, at yung mga lutuan namin doon na pwede pa namang gamitin dito para hindi na kami bumili, dahil sayang din kung bibili pa kami dito, meron naman kaming gamit doon. So isinip na lang namin papunta rito. Ayun, kaya unang-una ulit sa Panginoon Diyos. Maraming salamat po, Panginoon. Thank you so much for all the blessings and for giving us good health and strength and long life to live. Please, dear Lord. At sa inyo rin, mga subscribers, mga viewers, sa mga silent viewers, relatives, friends, maraming salamat uli sa inyong suporta. At lagi kayo nandiyan para sa akin. I love you all. Sige, at sundan nyo na lang po kung ano yung magiging namin, yung susunod na video ko. At ito na po ang second namin, book 2 ng buhay namin. Kumbaga second chapter ng buhay namin. Okay? Thank you so much. I love you all. Bye-bye. Hi friends. Eto, nandito ako sa car wash.
Nagpapa-car wash tayo dahil umulan last week hindi ko makuhang makapag-car wash dahil busy. Alam nyo na, gaya na sinabi ko noon na busy kami sa pamimili para sa mga gamit sa bahay, kasi syempre bagong bahay, wala pang mga gamit, kaya syempre kailangan mamili kung anong dapat na gamit na dapat na ipamili yun. Kaya ngayon lang ako nakapagpa-car wash dahil medyo okay na yung mga mga kailangan namin, mga major na kailangan namin sa bahay, nabili na namin. Kanina 5:30 gumising na ako para mag-walking kami. Tapos yung binili kong lupa, yung potting soil, kumuha ko doon sa vacant lot sa gilid namin para halo ko. Kumuha ko ng lupa at saka yung potting soil, pag i-mix ko para doon sa itatransfer ko lang naman yung katulad ng kalamansi, sili, yung mga bumili ko noon dahil mga kahit maliit lang na puno, medyo may pinakikinabangan doon at saka okay na rin yun para libangan. Ayun, tapos 8:30 bukas na tong car wash, kaya eto, nagpa-car wash na ako. Pero hindi pa kami nagbe-breakfast. Pagkatapos ko dito, pupunta pala ako ng Jollibee. Bibili ko ng pagkain namin, ng breakfast namin. Kasi hindi na kami nakapagluto Pero everyday naman nagluluto kami. Dahil dadalawa lang naman kami. Minsan magigisa lang kami ng Saba na salmon. Ayun. At yun, lalagyan lang namin ng malunggay na which is, naku, napakarami dito puno ng malunggay sa mga vacant lot, yung mga lote na hindi pa nabibili. Ay naku, ang daming malunggay. Kaya pag gusto namin o gusto mong magluto ng may malunggay, magtitinola kayo. Katulad nun, yung salmon na saba, gusto kong kumain na may sabaw, nilagyan namin ng namitas kami ng mga yung gulay na sinabi ko, malunggay. Ayo, masarap. Tapos pagka nagtinola, di ganun din. Yun din ang ilalagay namin. Wala nang bayad, masustansya pa. Ayun, kaya medyo lang, sa una parang syempre overwhelming ka na, oh my gosh, ano ba ang kailangan, ano ba ang bibilin, yung mga ganon. Pero unti-unti, with the help of God, ayun, at least na bilhin namin yung mga dapat namin bilhin, ng mga major. Ayun, so ngayon medyo na lang, medyo nakakaalwan na, nakakaluwag-luwag na kami sa kilos. Ang naman namin ngayon, ang susunod na mabibisi kami doon sa mga boxes na ipinaship namin, yung mga baggages na boxes na ipinaship namin from California. Yung mga gamit namin doon na pwede namang gamitin dito para hindi na kami bumili dito, tulad ng mga plato, baso, kutsara, tinidor, yung mga lutuan namin doon, yun, pwede pang magamit yun. Kaya ipinaship na lang namin para dito at madala dito sa Pilipinas, magamit namin. Kaya ayun, maraming salamat sa inyo uli, unang-una sa Panginoon Diyos, tapos sa inyong lahat, mga relatives and friends, subscribers and viewers, silent viewers, mga OFW na bayani ng ating bayan, bansa,
Maraming salamat sa inyo. I love you all. Till my next video. Bye-bye. I love you all.